mga kusgan, mga bright. So panibagong shoes, panibagong vlog na naman ang inyong matutunghayan. So ngayon samahan nyo ako at ating alamin ang ganda ng ating Kobe 11 Elite Low. Kaya tayo na! Wait for it. Here it comes. Almost there. So guys, ito na ang ating sapatos, ang ating Kobe 11 Elite Low. So tara at ating bubuksan ang box. Napakaganda, box pa lang, ulam na. Okay. So may kasama siyang pa-poster guys. So ito na. Ito na ang ating sapatos na Kobe 11. Okay. Pero bago ang lahat, B-roll muna tayo. B-roll. Yan. Ganda. Ganda guys. Wow! Wow na wow! Ang angas! Okay. So atin ang sisiya sa atin. So una muna tayo dito sa midsole. So sa midsole, gumsole siya guys. Gumsole ang ating Kobe 11. Okay, napakaganda, napakasimple. Dito, material niya ay parang net. Tanggalin na natin guys. So tignan natin kung translucent ba. Okay, translucent siya guys. So, kita nyo. Nakikita yung kamay ko sa ilalim guys. So, ibig sabihin, air cool siya. Makapasok yung hangin dito. So, hindi siya gaanong mainit sa paa. Sarap to sa paa guys. Lalo na kapag medyo pinagpawisan ka na, yung paa mo pa rin ay napaka-relax. Okay? So, ang material niya dito parang net. Tapos, may coated ng rubber, guys. Okay? Yung shoes niya, naka-rubberized paint. Ganda. Rose pink ang kulay niya. So, sa tang, ito pa rin ang Mamba logo. Okay? So, dito sa ilalim. Rose pink pa rin. So kagandahan nito guys, katulad dito sa Mamba Rage. Ang insole nito napakalambot at napakakapal ng insole. So ito yung insole niya guys. Tingnan nyo naman guys. Insole pa lang, ulam na. Okay? So kapag pumatong yung paa nyo dito, napaka-relax. Dahil sa ang kapal-kapal talaga guys. Oh. Wow na wow. Wow. Amazing. Ganda guys, ganda. So kahit na makapal yung insole niya, yung outer sole niya, hindi gaya nung sa Mamba Rage na medyo manipis talaga. Napipisil ito, may konting tigas naman. Okay? So hindi siya madaling mapunit. Okay? Pero gumsole siya guys, gumsole siya. Tignan nyo naman. Ganda. Tad-tad pa rin ang tahi guys. Tignan nyo. Okay. So disclaimer muna tayo. Ang sapatos na ito ay tag as top grade OEM UE pair. So ibig sabihin hindi ito orig. Kung may kakayahan kayong bumili ng orig, ay bumili kayo ng orig. Pero kung ang pera nyo ay ang gusto nyo ay abot kaya lang, so pwede na rin to guys. Okay. So dito na naka-red, may red line siya. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin yan. But dito may pirma ni Kobe dito sa kabila guys. Okay. May pirma ni Kobe sa kabila. Dito may nakasulat na Nike. Ganda guys, ganda. Simple lang tingnan. Parang nakita ko na to na sinuot ni Davis.
before siya Lebron. Ito yung mga sinusot ni Davis, guys. So napakagaan niya. Ang gaan-gaan. So wala namang naiba, maliban dito may nakaprinta. At dito sa ang bahagi ng ankle, malambot siya, malambot. Okay, malambot. So, sa ilalim, subukan natin, pasok natin ating kamay. So, hindi siya gaanong makapal, ang maliban sa talampakan, hindi gaanong makapal. So, ibig sabihin, kahit na may kagaanan siya, relax pa rin yung paa mo, hindi ka masyadong naiipit. So, pwede ka pa rin magsuot ng mga makakapal na medyas. Okay? So, susubukan natin spike test para malaman natin kung hindi lang ba ito maangas sa pagmumukha, maging sa spike test ay may abilidad ba ang Kobe 11. Okay, so tara na guys! Okay, so tapos na nating mas-spike test ang ating Kobe 11. So, ang rate na ibibigay natin from 5 to 10 ay nasa 8 dahil sa makapal ang kanyang insole, maganda at very magaan at pwedeng pang outdoor at pwedeng pang indoor. Okay? So kung nagustuhan nyo ang ating vlog, pakihit ang subscribe button at bell para ma-notify ka sa ating susunod pang mga sapatos vlog. Kaya ito po ang inyong uncle, ang Uncle Cruzgan. Hanggang sa muli, maraming salamat. Bye-bye!